Merong 113 students sa Looc Integrated School. Dating elementary school ang paaralang ito. Pero nadagdagan ito ng high school para hindi na pumunta sa bayan ang mga estudyante dahil ito lang ang nag-iisang school sa Barangay Looc. Karamihan sa mga teachers, malalayo rin ang bahay mula sa Looc Integrated School. Isa na dyan si Sir Romuald Ragaggio o si Sir Romy. So sir, nakita niyo pala yung sitwasyon no, nung pre-pandemic, nag-pandemic at ngayon. Pwede niyo ba sir sa amin makwento ng very brief lang yung inyo na-experience no? Actually, noong pre-pandemic, hindi pa masyadong marami ang mga ginagamit ng mga technology devices sa pagtuturo. Noong pandemic na lang nalaman na naging important siya sa pagtuturo, lalo na kapag nasa bahay. So, dito, naging mahirap sa amin yung pagtuturo noong pandemic dahil hindi kami makapag-resort sa blended. Yun yung gagamit ng modular and then yung online na sinasabi nila. Kasi hindi kami pwede ng online dahil wala kaming signal noon. And then walang mga devices ang bata. Noong pandemic, wala kaming magawa kung hindi puro modular ang gamit namin. So nagpiprint kami ng mga modules and then pumupunta kami dito, dinidistribute namin sa mga So bata. sir, parang ganun yun na natutulungan din yung mga estudyante. Noon. Kinukuha nila dito yung kanilang mga modules, inuuwi, then mayroong mga time na isasubmit nila dito din sa school, doon din namin kukunin. A year ago, dumating itong si DOST-AST na magbibigay daw sila ng solusyon sa communication problem. Kaya nung na-introduce ko sa mga bata yung application ng DOST, tuwang-tuwa naman sila. At least kahit walang net, makakapag-research sila. Papasalamat nga ako sa DOST na isa sa mga solusyon sa technological advances ng Looc Integrated School. Malaking tulong nga itong Project Rain ng DOST dahil sa pamamagitan nito, mabibigyan namin ng voucher yung mga bata na kung saan makakaroon sila ng access sa internet, doon na sila makaka-search ng kanilang mga materials. So parang kumaga may security na kayo ngayon sir na meron na silang lahat, pantay-pantay na may access. Yeah, aside from the Sa offline materials na built-in doon sa project ng DOST. Kaya salamat sa DOST-AST Project Rain. Ang Project RAIN o Resilient Education Information Infrastructure for the New Normal ay project ng DOST Advanced Science and Technology Institute or DOST-AST. Nag-develop ang DOST-AST ng technologies para matulungan ang mga schools na hirap sa online learning. Layo nitong i-bridge ang digital divide sa bansa para hindi mapag-iwanan ang mga school mula sa remote areas. 2023 dumating ang Project RAIN sa Looc Integrated School. Meron ding iba't ibang app ang Project RAIN para makatulong sa learning ng mga estudyanteng gaya ni Ellen. So Sir Philip, ano po ba talaga yung Project RAIN? Yung Project RAIN, isa siyang initiative ng DOST na ang layo niya ay tumulong sa mga schools na hirap sa online learning. So nag-develop yung DOST, AST ng mga technologies na maaaring makatulong doon sa mga schools na maaaring napag-iwanan nung pag-shift from physical face-to-face to remote learning, modular nung panahon ng pandemya. Before we came in, isa yung Looc sa schools na hirap mag-shift to modular learning kasi walang signal, no? So dahil nga wala silang signal ay kinakailangan ng mga offline mechanisms na makakatulong din doon sa modular mode ng education na ini-implement no, nung panahon ng pandemya and even nung pa-proceed na tayo sa after the pandemic. So kinakailangan pa rin gumamit ng mga gadgets, ng mga computers, etc. So kahit walang internet access ay may way pa rin para mag-continue yung digital learning. Ngayon na nakita niyo yung before at saka yung after nung implementation ng RAIN, ano naman yung nakita niyong resulta nung pagpasok ng project? Kung dati wala talagang signal tapos parang wala talaga silang way para makapag-proceed doon sa digital learning. Ngayon at least kahit papaano ay merong silang nagagawang paraan para mapagpatuloy yung digital learning at hindi sila nalalayo doon sa mga schools sa urban areas na nag-implement ng full digital learning. In fact, dito, mix nga siya ng offline tsaka online modes dahil may internet connection rin naman po yung Project RAIN
Bukod doon, nag-a-add rin ng value doon sa system or ICT infrastructure na hindi kinakailangan ng internet access para magkaroon ng access doon sa mga learning apps or services na ino-offer ng Project Rain. So, meron silang access sa mga materials offline, even Yes. offline. Pwede ba natin siya makita? yes, sure naman. Okay. Okay, let's go. Sir Philip, ano bang meron dito? Ayan. So, ito yung interface ng ating local Fi, isa sa mga technologies ng Rain. So, ang first part ay yung i-input mo ng voucher para dun sa internet access. Ngayon, kung hindi ka naman mag-internet, ito naman yung ating mga on-premise offline apps. Ito, sir, yung sinasabi niyo na available siya offline. Yes. Okay. So, yung una ay yung Local Flix. Local So, yung Flix. Local Flix ay ating repository ng mga educational videos from grades K to 12 and sorted rin siya by subject. So, lahat, sir, basically ng videos dito sa Local Flix ay ganito. Yes. Video oo. format Video siya. format siya. May exercises din. For example, magbibigay si ma'am ng isang item para mag-quiz, tapos multiple choice, tapos may timer para maging interactive din. So, interactive videos talaga siya. Encompassing na siya for the whole grade 10. Yes, oo. Grade 10 at saka kung anong quarter na sila or semester na sila, yun yung nakalagay dito sa Local Flix. So, sir, ano pa yung mga pwede lang i-access without any internet Ayan. connection? Yung isa pa nating application, yung Pambansang Museo 360. So, ito ay virtual galleries from our National Museum. So, hindi mo na kailangan pumunta doon Sa sa Manila. ating Manila. No? So, sir, this is an example. We are now seeing yung Spolarium. na Yes, painting. ayan, no? Ayan, no? Grabe yung detail. Tapos may additional information. On the side. Yes. So, you can read about it. Basically, full experience din, Yes. sir, no? So, may description siya. It was painted in 1884 sa Rome. So, ayun do, may additional information about Spoliarium. I feel so proud. Proud kasi na-pull off itong proyekto na to in the midst of the pandemic, no? Then, na-implement natin siya sa 9 schools in Luzon. Yes, oo. Okay. So, we have school in Tanay Rizal, here in Loo Castello, Zambales. We also have a school in Benguet, in Nueva Vizcaya. We have 3 schools in NCR kasi may separate tayong project doon wherein sa urban areas ay may digital gap din eh. So, naglagay rin tayo ng Rain technology doon sa mga schools na yun. So, in total of 9 schools in Luzon. We realized na this technology goes beyond education. So, we are harnessing the relationship between the schools and the community.